Kuha din rin yan today. Sunod mo. Punya na, huwag sa balong. Kaya ang balong sa DJ ka, pag sandal mo, pag mabasa niya siya. Ayun, nagbibili. Bigay. Ang ba? Ha? Sa may lawag eh. Ito na po ilang ginag ba? Ito ka sa pinaitanduay. Dari ano? Lagi, Raymond. Dito, pangaton ako. Ikaw ang nagsugod. Ibalitan na yung lulo ka ng inakan ba? Sumugod. Kau si gamay. Ipilit na si mata kaya rin mulihok. Uyo na dia Douglas. Oh, dili na sad. Dari. Oh, dili na sa mo. Ano na ako? Sama na natin. Kasi ito rin sila. Sila rame magminyo. Sila rame magminyo. Breastfeed. Ay, me, di ka maminyo. Di ka minyo taga dalagit. Ay, gibidyo ka mo. Sige, pagtabak ko na natin. Ato niya dito. Pangitan ko. Ngunit sing sa ising.